Go, Lynz. Ba-ding, ding, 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 ding. Hi, Lynz. Hi po. Hi. Kaya pa? Yeah. Doon, pa sa malayo. Were you at Ate Lynz? Oo, kung kaya mo. If hindi mo na kaya, balik na tayo. Huwag lang tayo maglalakad, ha? High school nyo, nandun na, oh. Yan, oh. On your left side. Oh, there. Yeah. I think the bike is full. Yeah. Lynz reach already here in Wookwood. We're in halfway now, going to Spider Bridge. That's where Wookwood na. Wookwood Petrol Station. Oh, gitna. Nagbisikleta. I know that. Slowly. No. You want to take a rest? Yan, oh. May pahingahan. Kanan ka dyan, Lynz.
para sa tunnel. Yeah. Ano masasabi mo, Lynz? Let's do it again next time. When next time? Next week. Next week? Yeah. How about tomorrow? Sure. Joke. Baka pamaulan ka. Pagod o pagod ka siguro. Sarap ng tulog mo niyan. Ayan. Mga ano to? Mga almost 5 kilometers Really? papunta doon. And then pabalik another ano, so mga lagay mo 9 kilometers ang tinakbo mo ngayon. Wow. Oh my gosh. Yeah. Do it next time. Ha? Do it next Now, pabalik na tayo. Siguro mga 2 kilometers pa o 2 to 3 kilometers pa sa bahay. Pero yung pinupuntahan namin ni Ate Kits, mas malayo pa yan. Unang bridge pa lang yan eh. So, mga ilang bridge yan? 3? Oh, How many mga did 3 we pa o 4. How many did we do? Basta mga 15 to 20 kilometers papunta doon. Yung dulo 20 kilometers. So pabalik 20 kilometers. So 40. Doon pa yung school mo. Doon. Wala pa. Dapat pa lang tayo nawukod. Pabalik na kami sa Barwa City from Spider Bridge. But warm? Then I'll put Why? food. Ha? Kanina it was warm. Tapos naging hot. But hot? Like no, hot. It's warm. It's hot, warm, hot. Pero may tubig ka pa naman oh. Yeah. Kung gusto mong mag inom ka. Ayan, tapat ka na ng school mo. That one. No, others you know. That one. Yeah. I don't know. Pag magbabike ka sa ganito, straight lang, wag yung pag ganyan-ganyan kasi maraming kakasalubong. Oh, malaki gulong. Tawag doon fat bike. That's hard to pedal it. Hindi naman kasi depende sa gear. Lambot din pedalan. Kagaya niyan, pag kinambyo mo ng change ka ng gear at lalambot, di ba? Oh. Kagaya niyan, pataas. So, pag nahirapan ka, mag-change gear ka para lumambot yung pagpedal mo. Parang sa car din. Di ba si Kuya pag nag-change gear siya. Pag gusto niya bumilis, pag paakyat or pagpababa, depende sa
Depende sa road condition. One eternity later. No. Um, Tired ka na? yeah, Pero kaya mo pa. Gusto mo pahinga? that's okay. Nang bilitin. Yeah, I'm okay. Why you're afraid? So dark. House. Oh. I'm here. Yeah. Let's go. Napapagod ka niyan. Sige ka. Yeah, it's okay. We're going home. Pataas pati yan, oh. No. So scary. Scary ka dyan. Ako binibilisan. Oh, dalawang babae naka road bike. Lens. Cool. Maraming babae nagro road bike, di ba? Oh, bilis mo pumedal, oh. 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 Dito na tayo sa Barwa Tunnel, eh. Let's go. Ha? It's already so scary na. Nasaan na scary? There. Wala. Barwa City na, oh. Lapit na tayo. Pwede ka rin magpahinga. Kunwari pedal, tapos ganyan ka lang, oh. Free wheel. Oh. Pag napagod ka, oh. Ate said she knows how to drink with biking. Oh. Delikado din 'yon. We're tired na tayo. No. Para lang ako na masyal. Hindi. Oo. Kasi di naman ako tingnan mo, di nga ako pinagpawisan. I'm already so sweaty. Sa iyo, pawis ka na. Oo. I feel like Oo. Normal lang yan, syempre. So, andito na tayo sa Barwa City Tunnel. Oh. Go right side. Ha? Ano? Hindi, for you that is far away. For you. Hindi yun sabihin mong malapit lang, malayo yung tinravel mo, yung binike mo na para sa iyo, sa age mo. okay, drink. Oh, malapit na yan. Oh. You follow me, ha? You go first. Yeah. Ayan, go. Like, Oh, slowly. Here. Ba't doon ka dumaan? I didn't see that one. O sige, go. Huh? Diretso.
And then co-cross tayo dun, oh, sa pinagko-crossan natin. Just like our house. Yeah, that's our building, oh. Oh. Yeah. Yes, Nana, I think Nana and Ate Kit's still there. We're not gonna cross. We will cross there, oh, in the sa crossing. Syempre. It's like our park. Yeah. Like last week we scared Papa. Yeah. Andun pa sila, oh. Diba that's our park? Yeah. Fire melting. Melting. Yes. Sasama ka pa uli sa akin? Sure. Okay. But I mean melting. Oh. Oh, alam mo na yan. Oh, wag ganon. Ang sabi ko sa'yo, keep right palagi. Ba't nandiyan ka? Paano bigla may... Oh my God. Ay, wala na. Ano wala na? I'm dead na. Oh, you're dead na. Yes, I know. Oy, magpunas ka agad ng ano ha? Ng likod. Let's go here. Basang-basa, pawis ka. Tapos ikot mo si Kate. Bye kayo ni Kate, paikot-ikot. No, no, no. Ha? I don't like that. Hindi naman sinabi. Ano hindi sinabi? Sabi na Lynz. Oo. Tingnan siya Oh, ano? Pero kakalayo Lynz. Oo. Ano ginamit tayo? Oh, doon kami sa Spider, di ba? Ate, mga nasa 4 or 5 yun, di ba? Ayun, kulang-kulang 10 yan, mga 9 something. Okay lang. Oo. Naka-documented. Nakailang ito kayo? Isa lang. Isa, tapos dun sa tunnel, picture-picture. Tapos balik na. Babalik straight kami.